Nawala man ito kay Maine Mendoza, ngunit may kapalit naman agad alamin kung ano ito. Kung naging selling ADN sa sinapit ni Maine Mendoza sa isang company, hindi naman siya naging lugi dahil may ibang kapalit naman. Alamin natin sa kwentong ito. Matapos hindi ni-renew ang contract ng Dub Smash Queen sa company na Magnolia, pinalitan naman ito agad ng Pure Gold. Siya ang bagong kabarkada mo sa supermarket chain na ito. Agad namang nagpasalamat ang Aldab fans at Maine fans dahil sa maraming beses or blessing na natanggap ng kanilang idol. They promised na as always, tatangkalikin nila ang supermarket chain na ito. Basahin ang kanilang mga reaksyon.